susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa programang mangiter na dalan at saray ay sa kiyaninawa tang opinyon unong adliknaan na saray umbali at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupagan na balang sinansakay liknaay bababalay manangilaban at kanupagan tan kawayangan at saray umbali kapaborito RJ Jimenez liknaay bababalay naringalan Lunes hanggang Biyernes DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Liknaay Bababalay. Good morning, Masantos sa Mabig, good morning lang ulad balang sinansakay. Lapod asayan oras, hanggang alas 8:30 na kabusan programa na may peruntal na sa informasyon balita. Yan nagagawad da kaliber-liber na luyag tayo Pangasinan, tanjad da bansan Pilipinas, tanda Biyugtaw. May peruntal mo't na saray ipapasabiuran na putuputug. Yaliknaan nyo tatang tanagagig sa Liknaay Balay. Yadaspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Galop Cantabayo Balot amigo RJ Jimenez at your service always. Lunes Santo Petsa 30 da bulan na Marso 2026. Sa kila ng Minditan, pinablimiran dumurungo, kumusta'y panagbilay? Panawagan na dasaray walay nasusulukan daya kwarta o dino yarin na okila so panagbilayo mangishir kimot kwanda tatang tanagagi. Thank you adakinan na Maribek Jimenez Sira Jimenez manaya na Mangaldan Pangasinan pangisishiryo na blessing nyo Taraya headline news matagilamot na buwas yung gada 13 pesos 11, 13 mga untan. So presyo na diesel ating kasi mabli diesel dan sa gasolina natan nani simbatan titan pinablimiran dumarungal. Amarkanla na talo. So kupunan na Asinggan Pangasinan dasaya pamapatuloy nasaya quarter finals nasaya Governors Cup yada saya luyag na Pangasinan tinalo Engineer Nixon mayang gapon talo na Asinggan nasaya kupunan na Kalasyaw Pangasinan mabuhay woo Kalasyaw. Good morning Councilor Elias Villanueva. Narumira na impormasyon na balita manalwar panag motorsiklo dakal so manusar na motor natan tan tricycle. Siyempre, medyo makatipid ng sa 4 wheels to Imamar kamit gasolinaan na ko imti may luganan ta Engineer Nixon. Nang pagastay 1,000 age talurang gut
Antulaya. Kumusta kasi gera di tanad bitaw? Bautan na bansa ni Iran, Israel, tan Amerika. Lalo na undi din to Nako, nung yulabat iray video na saraton sasabog kaskasya ni Ramay panayaman na saray sibilyan. Bastante hanggang June 30 at atong tanagagik. Supply na gasolina walay simmabilamot miyama ya krudo ang lapuad bansa ni Indonesia at atong tanagagik. Walay nasaliw talabat syempre gawat-gawatan mo'y presyo. Laray may papatunton na sa kuskating Iran na kabyangan na saray Nanduruman Munisipalidad 4-day work week katatang tanagagik. Pero wala basag yada probinsya ipapatuntuntan kasi sa 4-day work week. Naksidente may idol mo komedyante Engineer Nixon. Si Wally Bayula, si Mikat yan to sa may non-time show It Bulaga, komedyante kasi. Lalo yan si Mikat nan wala may antamlatan. Pantano, abantayan mo man Engineer Nixon. May controversial mo at Wally Bayulan to aksidente sa motorsiklo, big bike, self-accident. Mahirap ta nang gano malagtan niya klase motorsiklo o big bike. Kansya niya yata motorsiklo, single. I-balance mo tan, tapi agka natubakyar to Outbalance ka, katawang kong mahabagin. Talagang na hospital, subagsak mo. Wala nata na dapat tambalan, di tanad Camarines Sur. Sagatan man na si Wally Bayulan to Walay gabayuran ni pasabiran ni impormasyon na balita itik sulabat na para maglay na text line tayo 0945-183-4352. Madyada Facebook live tayo, live team at YouTube. I-search sulabat DWGE Radyo Pangasinan. Garlaman ay anniversary tayo to next week. Selebrasyon kumapiton anibersaryo na Radyo Pangasinan Paborito 7. Yan. Come and join us. Dasay selebrasyon. Thank you Manaya, dasara may sponsor. Thank you. Mabuhay po kayo. Siniguro na Presidente Ferdinand Bongbong Marcos nasapat po yung supply ng gasolina natin hanggang June 30. Dahil may mga napag-aangkatan pa po tayo ng gasolina. Bakit nga ba mahal ang diesel ngayon, Engineer Nixon? Parang nabaliktad Kasi dasara may
gapoy gira, gabimili gasolina, mas mamura so diesel. Minsay gasolina pero natan baliktad mo sa sitwasyon. Pero antayo ta sa pete-pete gira sunod satan. Nyala tatang tanagagik may law of supply and demand. May pangkaukulan na dasay diesel. Yung si katuya so usaran na saya mass transport tatang tanagagi karaya so jeepney, bus, karaya heavy equipment. Kaslakan na diesel kanyan na halos 75% manuusar na diesel. Pagkagasolina pang mayaman niya kwanda. May pribadong na luluganan. Talaga na dinisign ta na tatang tanagagik. Service vehicle, gasolina, liwan diesel. Pero wala ramot, iramay diesel mutla. So jada saya ito petag yarason at mas dakil natan mangkakukulan na saya diesel kanya na si katuya so mabli nan saya gasolina tatang tanagagi. Ngayon natagilamot na hanggang 11 hanggang 13 pesos na buwas so diesel. Siguro sa gasolina 3 pesos. Magak nalilingo 5 pesos. Pero yan na nalilik na patuloy tagay na presyo produkto na petrolyo. At imatlano antoy rason. So gera dita na da pagloy bukig. Ila kumon tuwa may babaganan na President Donald Trump. Walalay papasingayo niya nayarin na pantutungtong. Pero may kondisyonis to. 15 points sa atang tanagagi kaya medyo gagabay na sa Iran. Wala mo sa sarili na kondisyon na Iran. Bayaran mo namin so General Mudya kung damot. Kagamurla na talo so balay na singgan. Kada sayay pamapatuloy. Na Intertown Basketball Tournament at luyag na Pangasinan. Siyempre ganado iraya player na Kalasyaw. Suportado iraya na Mayor Patrick Karamat. Kanamin yung opisyalis ita na balay na Kalasyaw. Isaray kabiyangan na sangguniang bayan namin. Halula si Councilor Elias Villanueva. Yaya at tinalo da so ang gapunitalo kupunan na singgan Pangasinan. Sama gawan na galaw home court advantage sekonda. Dita na da sa gymnasium da balay na Kalasyaw ay talagang nap now. Labas na finals na PBA. Siyempre nga punitalo to manay so asinggan. Pero siyempre moral support. Ganado aray player na Kalasyaw. Alagan na wadtan so buong suporta. Yun na Mayor Patrick Karamat. Nyanatan so nagmali inspirasyon saray player na Kalasyaw Pangasinan. So congratulations saraya. So
posible ya manarap the finals. Pero siyempre, watan niray arumya kupunan. Karo manira na impormasyon na balita narunglan kasumpala na pigaran makanan paymano manalapod saray manangantabay. Ang puta-putang iren balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang iren sunata. Dami yung Son ang puta-putang iren impormasyon. Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Mga minamahal kong kapaborito, sa pagdiriwang po ng 7 years anniversary ng DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, ako po ay malugod na bumabati sa inyo sa inyong pagdiriwang ng inyong anibersaryo, lalo-lalo ng ating mga kaibigan, Station Manager, Joey De La Cruz, Sir R.G. Jimenez, Errol, Dennis, Sir Joseph. Yan po ang ating mga galing na magkomentarista sa probinsya ng Pangasinan. Sa pagdiriwang po ninyo ng inyong kaarawan sa istasyon po ninyo, pinapaabot ni Taktak Mo Maminta ang kanyang pagbati na buo ng pamilya, Municipality of Bimalay. Mabuhay po kayo sa bayan ng Bimalay sa probinsya ng Pangasinan. Basta DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, kapaborito. Mga kapaborito, bilang paggunita sa Semana Santa, pansamantalang hindi ninyo masusubaybayan ang inyong mga paboritong programa sa April 2, Huwebes Santo, April 3, Biyernes Santo, at April 4, Sabado de Gloria. Magbabalik po ang aming regular programming sa April 5, Linggo ng Pagkabuhay, alas 5 ng umaga. Maraming salamat po, mga kapaborito. Mga kapaborito, 7 taon na tayong magkasama, 7 taon na balitaan at 7 taon na tugtugan. Kaya sabay-sabay nating isigaw ang sigaw ng ating mga kapaborito sa taong 2026, ang Paboritong Bito! Paboritong Bito! Happy Anniversary DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Paboritong Bito! Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, paborito. Luboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE
WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy programa na Liknay Balik. Kalop kantabi ni amigo yung RJ Jimenez at your service always. Morning, dasaray amin, ya dumarungal tayo, tatang tanagagik. Araya dumarungal titan, da balay na binmalay, good morning. Nadami Malipyo, good morning. Alvin Sandoval, good morning. Jerome Antinorio, good morning. Canada Balay na Kalasyaw, Dasaray Tagalungos, Dinalawan, Ditana Dambutal, good morning. Ditana da Balay na Santa Barbara, Alex. Aray dumarungal titmutan da Balay na Manawag, Pangasinan, good morning. Canada Barangay Baritaw. Ditana da Balay na Bugalyon, ditana da Lingayen, Pangasinan, Public Market, good morning. Ditana da Malimgas, Public Market, dyan sa siyudad da Dagupan, mabuhay po kayo. Makmaksel sa Radyo Tiddan. Aray tricycle drivers, good morning. Sana gawin din dito sa lalawigan ng Pangasinan, sa mga bayan-bayan. Yung ginagawa na ngayon dyan sa Metro Manila, aray talagang kukontratoon na sa LGU la. Aray kabiyangan na tricycle para libreng sakay. 4 oras ya pampasada ya libre. Wala na 695 pesos data na da Caloocan. Lara rumat ya LGU ya talaga na may sisitala na pundo para da saya subsidiya tulong. Da saray kabaluyan dan tricycle drivers, jeepney drivers. Yan na rin makadiskwento. Da saya gasolina, silduran na sa LGU, the best. Ratan niya tulong para da saray kabaluyan. May simabi crude oil, yan ang lapo da bansan Russia. At 700 1,000 barrel at atang tanagagi crude oil, pero no crude oil kuha mo, Engineer Nixon, iyan pa ay i-refine pa yan, paputangan dani say kaputang ya 300 to 40 degrees Celsius. Yan naala so sa may gasolina, diesel at ang manayay crude oil tatang tanagagik para sa may agni makanta tan may nasusupsupod dalom na dalin yaraya may nalapod sa may bilyon la taon or 1,000 years ya bulok-bulok laran tantanaman dino ay ayop yan itabon man produce na sa crude oil singa ang sakit yan deket-deket na tatang tanagagik. Rakla niya nanaalan crude oil di tanah da Amerika
Canada, Russia, di Canada, Saudi Arabia. Yatan manaya Engineer Nixon at i-refine danitan. Kanaditan na manlalapo susatay gasolina walay layer tutan manaya. Pati LPG. Ditan niya amin na may first layer. I-refine dalatan. Saksakay so refinery tidya da Pilipinas demanded bataan na may Petron. Ang gawa na Petron. Demand na salaan danitan. Wala manayay by layer dita natatang tanagagik. May first layer at may usaran tayo ya LPG. Nalala po da crude oil crude oil natatang tanagagik ha. May kumadwan na layer ni tanla may gasolina. So hanggang pinaperde. Re-refine ng data natatang tanagagik. Saya primero sa may first layer at LPG kumadwa gasolina. May kumatlong layer sinaproproduce tuta na may nafta yakwanda panlalapuan na saray usaran at panaggawa na plastic. May kumapat ara may kerosene. Manlala po da crude oil wala da kumapat layer tansara may high octane niya gasolina na saray eroplano o kumalima ya layer atan may diesel la tatang tanagagik tana saya kumanon fuel oil tana may samput kumapito tatang tanagagik kung paano agyantaya. Kaya may gagawin niya asfalto, may residue tatang tanagagik yakwanda, may iker at salitan Pangasinan. At tan may usaran para sa asfalto. So amin, produkto na petrolyo manlalapod sa tay malagkit na likido, ya crude oil na tatang tanagagik. Nang i-refine datan yadta po first layer LPG madwa gasolina mantutumbukan latan kanmet manlala po may gago niya plastic supply may kerosene, diesel, fuel oil tan say sampot may iker hindi kadakot manaya may asfalto anto malala pumutan da sa crude oil. Pero sa aromiran na bansa walay dakol so oil refinery da tatang tanagagik ng Indonesia ang katayo na crude la may diesel la tatang tanagagik finished product yakwanda. Taro manira na impormasyon na balita. Morning da sa Ibiray family dito na da barangay Pangapisan Norte. Yan. Good morning. Si Buknoy, good morning. Yan Tinorma, good morning. Maxil Suradyo dadad. Saya masamit ya Bagoong narumog sa MM Bagoong. Boss MM, good morning. Thank you. Isang salamat iray kabarangay kudta na da barangay Manibok. Tantam Engineer Nixon at antuyay kung ko walay limaran na kilon bulas ya wadman at yurungan at kusina. Saan galing to? May nagbigay ba ng ayuda? Galing daw kay Congressman Mark Kuwangko. Thank you, Congressman. Yan, Ngayon ang panahon para magbigay. Ngayon ang panahon para maramdaman ng ating mga kababayan ang tulong.
buhat sa ating mga nanunungkulan, di po ba? Aramay agnya kawat na parte na sa may 40 milyon ag kayo mapagat ay numpisan dalata nagda kayo na bansag mo. 32 barangay, Sulinggayan. Alagari da isat, syempre mahinang kalaban. Manpower dapat nang ibunog na may pinsan niya na itartan in just week. Yan i-schedule data na. The good news is wadtala ban-release lara. Oh, di ba? So, lagari labat na daiset. Anos-anos. Good morning sa mga nakikinig dyan sa bayan ng Sual, Pangasinan. Kumusta kiladtan? Ayon sa kaibigan na ating kaibigan, yan. Yung kumpare natin, may kaibigan siya dyan sa bayan ng Sual, Pangasinan. Siyang nagkuwento sa akin sa maagang pamumulitika dyan sa Barangay Kawayan, Sual, Pangasinan. Na may nagpo-post sa social media na may pasugalan daw 5 lamesa itong si Leonard Caburaw. Pero nung puntahan ng pulis, inisang lamesa, wala naman. Anong ibinigay ng ating kumpare yung cellphone number ni Mr. Caburaw, atin po siyang nakapanayam. At ayon naman sa kanya, baka sinisimulan na siyang siraan dahil matunog yung kanyang pangalan. Diyan sa Barangay Kawayan na tatakbo itong kapitan. Ayon naman sa kanya, 101% na walang katotohanan yung ibinabato nilang akusasyon at pinupost sa social media. Kaya yung mga pulis nung pumunta dyan sa kanyang bahay, wala namang nadatnan dahil wala naman. Kung sino man yung naninira, sabi ni Mr. Leonard Caburaw, kanya na itong pinaiimbestigahan at ito'y maagang pamumulitika. At parang fake account yung nagpo-post sa social media. Ganyan lang naman talaga yan eh. Pagka tunog kang kalaban at talagang parang ikaw yung sinusuportahan ng iyong mga kababayan, kabarangay, talagang magkakaroon ng ganyang mga paninira, Kaya siguro tuloy mo lang yung magandang pinapakita mo sa iyong mga kabarangay. At sila naman alam nila ang katotohanan dyan. Good morning sa taga-barangay Kabalitian. Yan, Kabalitian Island, yung insan ko na nagkukumpuni ng fish cage dyan. Sarap nung bangus. May nagparating din sa atin ng impormasyon na nagsisimula ng mawala. Parang nawawala na yung mga peryahan sa mga barangay. Yan, siguro ito'y bunga ng mandato na mag-cost cutting at wag nang celebrate ng bunggang piyesta dahil yung mga peryahan naman
at least may naiambag sa mga barangay fundraising ika nga na pinagdadausan ng mga perya-perya na yan. Pero syempre bawal yung may sugal, yung may drop ball. Dahil sugal yun. Siguro sa ano lang, yung bingo-bingo, mga ganon, okay lang. Pero pag drop ball na ang pinag-uusapan, isugal na yan. Alam naman natin na ang kapulisan ay talagang hindi pinapayagan yung mga ganyang sugal-sugal dahil nasa mandato naman nila yung pagsawata sa mga illegal gambling Dahil syempre ang nakasalalay din yan ang kanilang uniforme at ranggo na matagal din nilang pinagsikapan yan na maging opisyal ng ating kapulisan. Kaya nga yung usapin naman patungkol dito sa mga illegal na sugal na bukis, yun naman ang nagiging hamon sa ating mga kapulisan. Siyempre mahirap na, Engineer Nixon, baka mamaya mahuli ka nasa yung EOR may nagbubukis, may one strike policy. Paano pagka pinatupad yan? Sayang yung pagiging opisyal ninyo. Baka pa kayo makasuhan. Kaya sana lahat ng illegal na sugal inyo pong pahintuin sa inyong nasasakupan. Dahil may report tayong natanggap na batid ng PCSO na may mga nagbubukis ng larong small town lottery. Kaya sinulatan yung ating mga kapulisan at mga local officials na ito'y sawatain at suportahan yung legal na operasyon ng STL dito sa lalawigan ng Pangasinan. Yun ang paalala ng PCSO. Dahil siyempre ginawang legal na yan, ba't pa may nagbubukis? Kaya sana daw itong ating mga kapulisan umaksyon dyan. Dahil lang nakasalalay dyan yung kanilang uniforme at katungkulan. Mahirap na, baka kayo'y ma-one strike. One strike policy, umiiral pa rin yan. Sa hanay ng ating mga kapulisan yan. Siguro tatanungin nyo, ba't yung mga nakaupong local officials, ba't hindi nila yan patigilin? Baka ang ituturo naman itong ating mga otoridad. Alam mo kung sinong lugi dito, Engineer Nixon? Yung ating mga kapulisan. Dahil yan kanilang talagang pinagsikapan na maging isang lagad ng batas. Tapos pagka hindi nila sinunod yung utos dahil may nag-uutos na nakaupo, lugi kayo dyan. Kasi kamanggo itong mga politiko Pero kayong mga men in uniform, talagang karir ninyo yan ang nakasalalay dyan. Good morning sa mga nakikinig dyan po sa bayan ng San Jacinto. Lakas din pala ng radyo tayo dyan sa San Jacinto, sa barangay Lubong, dito sa Mangaldan, sa Anulid. Good morning. At dyan sa bayan ng Santa Barbara, Pangasinan.
morning, Idol RJ. Batiin nyo kami dito sa Barangay Siwasiw. Oy, Siwasiw. Sa Sual ito Barangay Siwasiw. Good morning. At dyan din sa Barangay Primicias Santo. Barangay Primicias. Soriano family, good morning. Primicias. Baka sa Mapandan, may Primicias ba dyan? Sa mga taga Bayangbang, Pangasinan, good morning Yung nasa top 4 ng PNPA class 2026. Taga dyan sa bayan ng Bayangbang, Pangasinan. Ang ama nun, Engineer Nixon, baka kilala mo, pulis din. Ang apelyido Hunyo. Kaya yung pumang-apat sa mga nagtapos sa PNPA class 2026 yan. Itawag imanok pa iray asoya tuya. Asoya karakol jada kalyemi. Boss RJ. Iner tay kalyem. Okay. Ditad banda tayo yaya. Barangay Manibok. Okay. Kap, good morning. Chairman, kumpare. Kaya si kaso nga daw, yung mga asong pakalat-kalat, panawagan At pati na rin yung bukas na manhole dyan sa kurbada ng Mayor Street. Cap, Chairman, thank you. Saka yung lubak-lubak na Mayor Street, sana naman mabigyan ng aksyon nito dahil Mayor Street nga Tapos matalagutog. Dani, di pa will tayo programan na PEM. Kalau pagkantame tayo da master control da sa programan Likna Ibalay. Engineer Nexon Dakal. Amigo RJ Jimenez at your service always. Itang kilabat taon sublailan tampol sa programan PEM Sabin Malay. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong subukan. I